Hello mga palangging! Maayong udto ninyong tanan. And, naghunahuna unta ko og laing nga video himuon ba. Pero nako gihimo, murag di ko happy about it. And di ko happy sa result sa video. So, I thought, ningon ko, mag-what's in my bag na lang ko. So, working bag. So, I'm a backpack girl. Please don't judge me. So, for those of you nga wa kay baw, sa Amsterdam ko nagtrabaho. So, Amsterdam is sa ako ang pag-describe sa Amsterdam sa kabisi, no? Is mura siya, kanang mo ka sa Cologne, kinabisihan, or kanang murag mo ka sa Carbon, nga busy kayo. So, para nako mas handy nga backpack ang imuhang gamiton kung magtrabaho kay mas easy siya gamiton and safe ba sa imong feeling kay ambot kung nakakita mo sa ubang videos na ako ang i-post nga sa Amsterdam kinabisihan, like iniglakaw bitaw nimo, murag sikip kayo ang mga tao ba, murag I don't know, daghan kayong turista. So further with that, maghimo na lang ko og what's in my bag. Okay ra ba ninyo nga mag-shoutout ko? Char na shoutout. So mag-shoutout ko sa ako ang mga bagong jumegmeg dire sa YouTube. So magsugod ta ni na ako'y bagong na-subscribe o subscribe ko niya. I hope, Inday, basig subscribe ko ni mo. So, kani si, di ko kabang pronounce sa iyang pangan, pero kani si Shaunet. Focus. I don't know asaan niya. Kani man tingali si, Day, di ko kabang pronounce yung pangan. Shaunet Sean. Thank you sa pag-subscribe, Day. And kang Bem's Vlog in the Netherlands. Hello, Bem! Thank you kayo sa pagtanaw. Kang sa ko ang palanggeng si Isa B. Hansen. O, of course, kang Josa Vlogs. Hindi, lisod kayo po na Josa Vlogs. Hi, Inday! And kang Pinay in Holland. Hi, Inday Cecil. Oh, feeling close, Inday Cecil. Hello, Inday! And so, magsugod na sa itong video. So, ako ang bag, mao ni siya brandless. Ayaw mo pagbuot. So, dili branded akong bag ha, pero sturdy enough and enough para sa ako ang mga kailangan nga i-access is dali ra para ako. So, yun ani siya, itom ra ang iyahang details niya. Gold ang iyahang mga zipper as you can see. Yan na siya mura og fake man siguro ni nga leather kay barato na ni akong bag. So napalit na ko ni siya sa TK Maxx in tungod to mi og Germany man siguro kung ako na sayo. So magsugod na ta sa first unsa may ganahan niyo diri man ta sa kilid magsugod. So mag first ta sa kilid nga compartment. Kung unsay naa diri ha mo ni ako ang dala nga mga items. So first is then ako diri hand cream sa Douglas. So, ginadala-dala na ako ni kay ito ang pag-winter ba. Kanang at least andam ko daan niya. Nasa diri sa pinakakilid kay para dali din ako ma-access. For example, kailangan ako, for example, ako sa bus, nga nagsakay na dry kay akong kamot. So, kana. And then, sunod is, kaning, nangapaksit na nga mga, nangapa na yung taon ning, kuha na ni suwat. Hand sanitizer ni siya. Kaya ba mo, 4 years na ninako. Sa Pinas pa ninako niya. Sanitizer, ginasuludan niya. Ganahan man ko kay handy siya. Ako na lang siya gisudlan o kanang alcohol bitaw nga pink, kanang casino kay humutan ko. So, kana kailangan na ninyo. So, mga nani. Kani, na ako is mint. So, panagana, kasi manimahaw atong ba, minahaw niya o panos. So, naay mint, pero dili mint ang sulod. Sa ilalom ra mint. Sa ibabaw kay na ako'y Mentos. So, kana ang sa first bulsa, wala na. Sa pikas nga bulsa, dinhi is tay, sa gahanam ni papel. Adire. So, sa pikas nga bulsa na ako'y Mentos. Akong Mentos, kung makita ninyo na yung pangalan, Mona. So, akong real name is Mona. Mag-good first na ako na pangalan. So, na pangalan kay naman gud mi nani nga baligya basig moingon niya sila gi sikwit na to nya huad di oy nani pangalan Mona hapit na ni morot
Gamay na lang. So, yung ani, hindi siya nasa kanunay sa akong bag. Nakoy tissues. Another tissues. And, mao to, sa kilid nga bag. Sa kilid nga bulsa, I mean. So, ang sunod is, kani nga bulsa. Ay, kani na lang ta sa dako. Bulsa, kay na siya yung ani. So, na siya compartment. For example, na kay kung saan na, kang gagmay nga laptop, kang gagmay nga sizes, pwede ni mo siya dire. Mo ganahan ako ni nga bagay na kag-compartment. Or, naba kay tablet, or naba kay iPad, pwede ni mo dalon. So, handy dyan ni kayo. So, dinhi sa suod nga bulsa, ang na dire is, wala man din yung naso yung mga bulsa. So, sa first compartment is na ako aning, tada! Tita bag. So, tita bag na ay, wait lang ha, naramon akong tita bag. Tita bag means kanang mga in case of emergency unsa itong kailangan tablihan ako. So ang naa dinhi is kani mga protection nato, kani protection ko ni nato, napkin ug nagid tay protection no unsa na to paggamitan na kung may panty. Kung may kabog. So, na ako'y, duha ni sila, di na ako'y pakita, no? Kay load po kayo. So, kani siya is extra nga panty. Butay mo. No mo, mantamingon babae nita. So, extra nga panty. Doon nakabuok just in case, you never know, nakaihi ka or mas worse kung nakaigit ka. Or naiutot nga dalang igit na dito. So, kana siya. And then, napod ko aning pimple patch. So, kani siya is, pwede kung na-visible ka nga mga pimple. Nya, ako, daghan man jud ko ka ng mapimple man jud ko, no? Di lang niyo kayo makita kayo nag-makeup ko at the moment. So, night time nga, murag, kuan kayo ang pimple na visible or nang luwa bito kayo nga pula jud kayo. So, ginabutangan na siya aning patch. So, mura na ni siya og skin tone nimo. So, nibutang nimo is di lang na ako isample ha kay ginatipid na ko ni kay wako kita ani diri sa Watsons na ko ni napalit sa Pinas. Pwede manikmas ako nana po ni akong sipo nauman na ta aning patch. So kani siya ginatipid na ko ni kay sa Pinas na lagi na mapalit. So usay na pimple nga bag-o nimo gina-prick. Pag prick nimo is di ba murag luod tanawon murag nasamad. So butangan ako siya ani kay para makatabang po ni siya nga mag-heal. Sorry hindi maklaro sa video. So kani siya and then na ako'y daghang tali sa buhok, pang tali sa buhok daghan. So, I think na ako'y napulo ani man na lang ni mo na nabalik kay kaya ba akong uyab na mahagbong or kung asa ko naglingkod kay ba nga ako dito, gikan ko dito naglingkod ha kay na dito akong mga pugong. And then, sa tita is na ako aning mga ano siguro nyo? Mga tablitas. So, ako is ma-migraine ko nga tao. For example, padong ko dugon or before ko dugon or worse is kina-migraine ko kung gigutom na bitaw ko kaayo niya dugay kung nakakaon kina-migraine ko so na ako aning Nuprifen nga tambal na ako'y mga paracetamol, ibuprofen kayo never know naputay para di na lang utang mag-uwa-uwa natay tambal naputay tambal diri para sa kalibanga. So, mao na siya ang sulod sa akong tita box. And, ang usang kabag is, kani nga pouch, dugay na po din ako, 4 years na din ako, or 5 years. Lagi, 5 years. So, napalit na ko ni sa Gaisano Mactan? Yeah, I think sa Gaisano Mactan. So, mao ni siya ang ako ang emergency kikay kit. So, nalaliteritanan ako ang pulbos, ako ang pangkilay. Ako pa bang i-open? Open na lang na ako kay what's in my working bag. What's in my working bag? Maghapon. Maghapon, no? So, na ako kaning powder. Catrice akong powder. And, ayaw mo pang hinawala, naluod dugay na. Magunin na ako kaning litres nga para sa buhok. Daghan kay ko og baby hair. Unya, nako, syempre, di pwede nga walay samin ihugaw kay nako'y samin. Na ako'y spoolie sa ako ang brows. Ay, speaking of that, tarangon sa nakakongkilay. Wait. Agoy ang tawag. Lisa, tiguang na tanong. Dali kayo sila itong mga, itong mga bukog. Naapo ko emergency nga eyebrow pencil. Kani ang brand kay Focallure. Ambot sa pagbasa na sa Pinas, Focallure. I think nani sa Pinas.
Na ako kaning gamay nga Body Shop na Poche. Na ako ani. So ang sud ani is Nivea nga cream kato kung ipakita ninyo sa ako ang winter favorite. So nagadala ko gina-transfer na ko ani. Na ako'y emergency nga concealer. So kuan ni siya full coverage concealer. So kung madto kog trabaho night times nga dili ko kayo nag foundation. So visible gyapon ako ang mga pimples. So ginabutangan ako siya aning concealer. So, kani, absensya na mo, hugaw kaayo. So, napod siya gamay nga mirror. So, kani kay sa Kiko. So, full coverage siya. Ang akong gikuha is, pwede mabutang kung walay foundation, walay anything. So, pwede rin mo pangtapak ba? So, nasad ko aning kani siya kung balik kaning Body Shop. Body Shop, ang sulod ani niya. Ako rin siyang gibalhin o yun ani nga sulanan. Okay. Humot kaya magbutang sa ka. Body butter ni siya, so pwede kin tayo kung feeling niyo mo dry mo kamot or basta winter mamuwis mag ka. Pero karon ko ana may spray, yes. So init na, start na og init. Na ako'y curler. Mag-curler sa ko gamay ha. Alimokoy, singkahoy. Ayaw pagputla kay makaluluwa. Ito ba mga kanta? Kung imong putlong, mga bali ang sana, mga harag ang dahon, makutlo ang bungak. So ginakanta-kanta na ako kay ginakanta-kanta na sa ko ang pagumangko niya sayaw na nako sa una sa grade 4 ko. So aning bag na ako kaning NYX nga lip cream. So, ako naman lang nang gihilabtan. Ako na po nang i-apply sa akong lips. Pwede ra. Naunsa naman eh, what's in my bag? Unya, while, reviewing. Dugay na kayo na ako ng NYX. Unya, ako yung ginatilok ba, daw na ako'y extra. Ginatilok na ka siya, kaya ganan ko sa color. Kana. And my favorite, tada! Kaning ni Chido nga, wait lang ha, kaya din nyo makita. Ni Chido nga lipstick. So, kani siya. Napog ko'y Burt's Bee nga lip balm. Nga naani siya tint gamay. Naapod ko'y Body Shop nga hand cream. Na ako'y kanima. Sus, ayaw dyan mo panawain taon. Kay narako ang pang eyebrow nga kung usay matuko sa trabaho nga di bitaw nako kaayo na drawing akong kilay or di ko satisfied usay porma sa akong kilay. So, mo ni siya akong emergency eyebrow kit. Eyebrow pencil sa Essence ni siya na wagamay no ko ayo. Ako dyan siyang gitil naman akong kilay ko no. Naana ko ni siya brush, pero ginatilok yun ako ni siya na nausap na atong light kay murag pa dong magdago. And last stop na po ko ani, tada! Marc Jacobs nga sample perfume. Lami kayo siya baho. O, nana po ko, kay adik pa ko sa kong kilay. Kani kung ganahan ko nga super natural latanawon ang kilay. Like, ako ara siyang butangan na bitawag strands kani sa Catrice Slim-Matic Ultra Precise Catrice na pangkilay. And last one is na ako'y puller nga gamay. And then mo na siyang sud sa ko ang makeup bag. Napadi ay oy na ako'y tada sudlay manalay sa ta sudlay. Dugay na nako ni nga sudlay 5 years na siguro ni akong gidala diri. Sa kuan ni siya Spring Made by Metro Gaisano. Nya na ako'y tada gamay nga ay lang ko ni kay hugaw man. Gamay nga palayo lang ako para diklaro ang mga ko. Kani gamay nga hairbrush. Natag ni sa akong uyab. Ganahan ko mo dani kay cute kaayo. And mao na to siya ang nasa tong dako nga bulsa tanaw na ko di. Walay sod. So anita sa kani ikaduha nga busa dinhi. So unsa may naa diri? Naa diri is kaning ako ang chip card
So, kung mo sakay mo bus dire di para sa tuwa mo pliti tag kwarta. Ang dara nang abot sa kong baya dili nga na. So, kani siya mura siya og murag ATM ba, loadan ninyo, unya mo inyuhang depende kung pila inyuhang ganahan i-load, basta importante is makaabot siya sa plite nga gi-require ng gisakyan nimo. OFE chip card. OFE chip card ang tawag. Pag human sa na ako kaning coin purse. Coin purse ni sa ako ang pamangkin sa Bohol, ako ang gikuha kay kitan man ko ginaduaan man niya. I Lucia, I miss you. So kani, iyahan ang soda ni is mga daghan akong sinsilyo, diri na ko ginabutang kay amo pong locker kailangan og 1 euro ang sinsilyo. So diri na ko ginabutang akong sinsilyo. Nice, no? Vintage kayo to. Una ko ang ID. Di na nako. Siyempre, dito kaso trabaho ID. Ako ang Jawi. Diri sa amo ang balay. O na ako'y piso, 1 euro. Piso. Na ako'y 1 euro. Na ako'y frutella. Na ako'y frutella. O na ako'y Mentos nga pablihi. Lamian magud ko ani kay kanang maka-fresh sa babaw. Di ba? Kabisi mo saan mo kahumot sa imong baba kung maabtan sa time magigutom ka nagdagok yung tiyan, baho ba yung baba. So, you know, better safe than sorry. Butang sa ako yung piso. And na ako'y candy. Sama nga candy. Kaning salted candy. Ano yung salt lemon candy. Kanon sa nako ha. Kalamian ko din niya. Inatag ni Tao. Thank you so much, Tao. And last one is na ako aning tada! So, foldable nga bag. So, diri magud stricto sila sa plastic. Kay kung wakay dalang bag, palito nimo ang ilahang plastic. So, sige kay palit kada kuan nimo kada pamalit. So, naga-ready na ko daan kani siya na nindot po ni kay bukaro na ka. Mana? Bayon pilong gani mo nigso sa bag kay ni piso siya. Namian jud ni kendi. Mao na to ang sa second bag na ko. Ay, naday diri sa pinakalikod. So diri na ko ginabutang ako ang importante nga mga stuff. So, dito sa pinakalikod mao ni ako ang wallet nga mahalon sa Primark. So, mao na akong wallet. Di na natabon ko. May pulos ni. Wa man isod. So, syempre na akong pin pass. Na ako ko'y daghan kuan kanang mga more advantage card ba. So, nako'y Heyma, nako'y Cradpass, nako'y Atos. Mani mga top 3 na ko nga mga tindahan nga ginasudlan. Obviously, nga mall lang nasa dere. And, nako'y random nga sinsilyo. Ako na ibalhin dere. Sa gamay nga coin purse. So, kani din ako siya ginabutang para mapalit. Dali ra ba? Nya dere sa pinakasulod. Oh, wala dyan mo'y kwarta. Wadyan mo'y kwarta. So, then he is tabunan lang nako kay for privacy. Dere na ako ginabutang ako ang Short Pass. Short Pass is para sa ID nyo sa inyong insurance. Importante na. Simbak ko, maligsan mo o kuan. Nag-drive og ice cream. So, ito may nader. Random na kaayo mga car. Douglas, Easy Pari. Unya body shop nga card, body shop nga gift card nga pa na ko nagamit kay pa ko'y plano mo palit o pula kayo ang nasa ako ang working bag walay ek nen kani po siya handy po kaayo kay mas spacious siya ba luwat na akong kinlibit lami kayo ang candy mura kag nagkaon og limonsito nga tunog nimo ugasin kay mo may flavor ani. So, that's it for my video today mga palangging. I hope ganahan mo ani ako ang video today maski simple ra inato ra kaayo. And
comment down below unsa sa ako ang mga stuff ang normally food nga naa sa inyong working bag. Una akong battery nga lowbat na siya. Daghan kay salamat sa pagtanaw sa akong video and I see you in my next one. Daghang salamat. Bye!